UNTV News Worldwide. Yes, hello sa lahat ng ating mga kasambahay sa buong mundo. Salamat sa Diyos sa panibagong araw po at mabuting pagkakataon na bigay sa atin. Hello sa iyo, Bert. Ganon din sa ating mga kasamang global correspondents. Ang oras na po natin, 32 minuto makalipas ang alas 4 ng madaling araw. Good morning, kuya, at magandang umaga mga kababayan sa Pilipinas. Oy, it's a beautiful Thursday, it's a beautiful day. Hello, Noel, at syempre hello sa ating mga kasambahay sa buong mundo. Sabahal kair, guten morgen, buenos dias, ohayou gozaimasu, good morning at magandang umaga din dito sa Middle East. Ngayon ay araw ng Huwebes, October 26, 2023. Mula sa Dubai, United Arab Emirates, ako si Bert Cerudo. Mula sa Edmonton, Alberta, Canada, ako si Noel Poliarko. Maghahatid sa inyo ng umaatikabong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. UNTV News Worldwide. Sa ating global headlines. Turkish President Recep Tayyip Erdogan hindi na matutuloy ang pagbisita sa Israel. Canadian Prime Minister Justin Trudeau suportado ang humanitarian pause. Thai Prime Minister nanawagan sa mga Israeli employers na huwag gipitin ang Thai workers. Unang kaso ng monkeypox death na itala na sa Vietnam. MRT Railways improvement sa Singapore natapos na. Iba't ibang Japanese automakers nagpakita ng bagong electric vehicles sa auto show sa Tokyo. Una sa ating mga umaatikabong balita, kanselado ang pagbisita ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan sa Israel dahil ito sa kasalukuyang gulo sa bansa na ayon sa presidente ay isang inhumane na nadigmaan laban sa Hamas militant group. Ito ang umaatikabong balita ni Aksis Salem. Pinahayag ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan na kanselado na ang pagbisita nito sa Israel dahil sa kaguluhan sa bansa. Hindi anya makatarungan ang ginawa ng Israel laban sa Hamas Group. Pagdiwala pa ng presidente, nais lamang ng mga Palestinians na magkaroon ng sarili nitong lupain. Nakatakda sanang pumunta si Erdogan sa Israel para sa Natural Gas Pipeline Project. Ngunit dahil sa kasalukuyang giyera sa rehiyon, maaaring mabinbin ang unang proyekto ng dalawang bansa mula nang matigil ang relasyon nito sa mahabang panahon. Nagsimula na muling gumanda ang relasyon ng Israel at Turkey noong nakaraang taon na mapagdesisyonan ng mga lider na mag-appoint ng mga ambassador sa kanilang bansa. Natigil ang ugnayan ng Turkey at Israel noong 2010 na salakay ng Israel ang Turkish ship na naglalaman ng tulong para sa Gaza. Samantala, inaasahang lalabas si Erdogan sa isang malawakang rally sa Istanbul sa Sabado, October 28 bilang pagsuporta nito sa Palestinians. Aksis Salem, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nagpahayag ng suporta si Canadian Prime Minister Justin Trudeau sa humanitarian pause. Magbibigay ito ng daan upang matulungan ang mga foreign nationals at Gaza civilians na apektado sa giyera sa Israel. Ito ang umaatikabang balita ni Cres Pugaban. Suportado ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau ang panukala ng ilang mga bansa sa kanluran na dapat magkaroon ng humanitarian pause sa gitna ng kaguluhan sa Israel. Bibigyang daan ng humanitarian pause na makaalis ng ligtas ang mga foreign nationals sa Gaza at upang mabigyan ng ayuda ang mga sibilyan na lubhang naapektuhan ng mga pambobomba ng Israel. Una nang nagpahayag ng humanitarian pause si U.S. Secretary of State Anthony Blinken na magsalita ito sa UN Secretary Council kamakailan at sinuportahan naman ng ilan pang bansa gaya ng Spain, Netherlands, Ireland, Slovenia at Luxembourg. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Canada sa mga kaalyado nito upang bumuo ng humanitarian corridors dahil nangangailangan ng patuloy na proteksyon ang mga inosenteng civilians, pahayag ni Trudeau. Samantala, mahigit 30 miyembro ng Parliament ay hindi pabor sa pahayag na suporta ni Trudeau sa humanitarian pause. Imbes na pause, Ceasefire anila ang nararapat isulong ng Canadian Prime Minister. Ang ilang mambabatas naman ay hindi pabor sa ceasefire dahil maaaring gamitin anya ito ng Hamas militant group na pagkakataon upang magpalakas ng puwersa. Libo-libo mga tao ang nangangailangan ng tulong sa war-torn Israel kung saan mahigit 5,000 na ang kabuuang death toll. Cres Pugaban, UNTV News and Rescue, Canada. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Natapos na ang mga pag-uusap ng Canada at Taiwan tungkol sa isang kasunduan upang palakasin ang foreign investment. Layunin ng Taiwan na makakuha ng mas malaking diplomasya at moral na suporta mula sa mga Western countries. Ito ang umatikabong balita ni Erica Luzon. Nais ng Canada na magkaroon ng koneksyon at impluensya sa Indo-Pacific region. Kaya naman nakipagkasundo ang Canada sa Taiwan upang palakasin ang kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa. Kinakailangan din ng Taiwan ng dagdag na suporta sa Western powers dahil sa patuloy na military at political pressure mula sa China. Agad namang pipirmahan ng Taiwan ang kasunduan matapos makumpleto ang mga administrative procedure kasama ang legal reviews ng mga dokumento. Inaasahan ng Chief Trade Negotiator ng Taiwan na si John Deng na mapipirmahan ito bago matapos ang taon. Aniya, makatutulong ang kasunduan sa pagsisikap ng Taiwan na sumali sa Free Trade Pact sa buong Pasipiko o ang Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership o CPTPP. Noong 2021, umabot sa 10.2 billion Canadian dollars o 421.2 billion pesos ang halaga ng kalakalan sa pagitan ng Canada at Taiwan. Tumaas ito mula sa 7.4 billion Canadian dollars o 305.7 billion pesos noong 2020. Erica Luzong, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Muling nagpakita ng suporta ang Malaysia para sa karapatan ng Palestinians laban sa Israel. Kasama sa malawakang protesta si Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim. Ito ang matikabong balita ni Joanne Lacuesta. Mahigit 16,000 katao, kabilang si Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim, ang nagpakita ng suporta sa Palestinians sa gitna ng kasalukuyang labanan sa Middle East na kumitil ng libo-libong buhay. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na dumalo si Prime Minister Ibrahim sa isang malawakang protesta na naganap gabi ng Martes, October 24. Dinagsa ng matatanda, bata, mga estudyante, professionals, refugees at religious leaders, maging mga politicians ang rally sa Kapitolyo ng Malaysia sa Kuala Lumpur. Ang rally na isinagawa at pinangunahan ng Muslim Youth Movement of Malaysia ay ginanap sa Indoor Stadium sa Bukit Jalil, Kuala Lumpur. Karamihan sa mga dumalo ay nakasuot ng kulay puti at sumisigaw ng kalayaan para sa Palestinian. Umaasa rin ang mga ito na paigtingin pa ang panawagan ng Malaysia sa international community na itigil na ang labanan sa Middle East. Ang giyera sa pagitan ng Israel at Hamas ay nagsimula nang lumusob ang Palestinian militant group noong October 7, kung saan 1,400 katawang nasawi sa Israel. Simula noon, umabot na sa 5,000 Palestinians ang namatay sa sinagawang airstrike ng Israel. Joanne Lacuesta, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nanawagan si Thailand Prime Minister Srettha Thavisin sa mga Israeli employers na huwag ipitin ang mga Thai laborers sa gitna ng gulo na nangyayari sa Israel. Ito ang matikabong balita ni R.K. Liorca. Kaligtasan ng mga Thai citizens sa Israel. Ito anya ang prioridad ni Thai Prime Minister Srettha Thavisin. Kaya naman nais ni Prime Minister Thavisin na pauwiin na ang mga nagtatrabaho sa war-stricken country. Nanawagan din ang punong ministro kay Israeli Ambassador to Thailand Orna Sagiv na itigil ng mga employers ang pag-ipit at panggigipit sa mga Thai workers na nasa Israel. Sa pagpupulong ng dalawang opisyal na pag-alaman na inooferan ng mas mataas na sahod o di kaya'y hindi pasasahurin ang mga Thai laborers kung sila'y aalis. Nagiging dahilan ito upang tumanggi ang mga manggagawa na magpa-repatriate sa Thailand sa kabila ng lumalalang sitwasyon sa Israel. Karamihan ng Thais na nasa Israel ay nagtatrabaho sa agricultural industry. Siniguro naman ni Prime Minister Tawisin na magbubukas ng mas malawak na employment opportunities na may reasonable wages sa mga Thais na nakahandang umuwi. Ayon sa pinakabagong ulat, umabot na sa 18 ang mga nasawing Thai citizens at 19 na Thais naman ang kasalukuyang abducted ng mga Hamas sa Gaza. R.K. Liorca, UNTV News and Rescue, Thailand. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Naitala sa Vietnam ang unang kaso ng monkeypox death. Binawian ng buhay ang 29 na taong gulang na pasyente matapos lamang ang 18 araw na pagka-admit nito sa ospital. Ito ang mga tikabong balita ni Grace Aguado. Naitala sa Ho Chi Minh City, Vietnam, ang unang kaso ng monkeypox death. Ang 29 na taong gulang na lalaki ay nakitaan ng mga sintomas gaya ng lagnat, rashes, blister at pananakit ng katawan sa loob ng 9 na araw. Ayon sa Ho Chi Minh City Department of Health, bago natukoy na positibo ito sa monkeypox virus, kinumpirma rin ng DOH Vice Director ng ospital na si Nguyen Van Vinh Chau na tuluyan ng humina ang katawan nito bunsod ng pneumonia, septic shock at multiple organ failure. Binawian ang buhay ang pasyente matapos ang 18 araw na pagkaka-admit nito sa Ho Chi Minh City Hospital for Tropical Diseases. Sa kabuuan, nasa 20 kaso na ng monkeypox ang naitala sa Vietnam. Samantala, patuloy naman ang pagpapaalala ng World Health Organization na manatiling magpalakas ng immune system, magsuot ng mask, maghugas ng palagian ng kamay, at magpakonsulta kung may mga sintomas gaya ng rashes, blister, fever, at fatigue. Grace Aguado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Punta naman tayo dito sa Canada. Nanawagan ang mga pasyente at health worker sa Calgary Hospital sa pagsusuot ng mask sa mga ospital dahil sa banta ng sakit na COVID-19. Mula sa Calgary, Canada, may umatikabong balita si Imelda Andrada live. Hello Imelda, kamusta at bakit hindi mahigpit na ipinatutupad ng Alberta Health Services o AHS ang mandatory masking sa Calgary Hospital? Noel, ayon sa Alberta Health Services na kanilang mahigpit na minomonitor ang sitwasyon o ang acute care outbreak sa bawat ospital, kung saan ayon sa AHS may mababang kaso ng COVID-19 ang Calgary Hospital kumpara sa Edmonton Hospital. Ngunit ayon kay spokesperson na si Kerr Williamson, ilan sa mga dapat isinaalang-alang sa pagpapatupad ng direktiba ay ang dami ng admissions, outbreaks, bed occupancy, test positivity at situational context. Saklaw ng situational context ang mga pangyayari gaya ng service disruption at staff shortages kung saan bahagi ng proseso ang pagkonsulta sa mga hospital leaders at sila naman ang makikipag-ugnayan sa Zone Medical Officer of Health para sa karagdagang direktiba. Ayon pa kay Williamson, ang masking ay isa lamang sa mga preventive measures at gaya ng nakasanayan ay patuloy na hinihikayat ang mga staff na sumunod sa masking at proper hygiene. Sa kabilang dako, nananawagan ang United Nurses in Alberta at mga doktor sa pamunuan ng mga ospital upang muling ipatupad ang mandatory masking sa lahat ng pasilidad upang pangalagaan ang kalusugan ng mga staff at pasyente. Balik sa iyo, Noel. Oo, Imelda, hindi pa rin talaga tayo tapos. Pero may update ka ba kung ano-anong mga ospital ang mayroong AHS masking directives? Noel, ang mga sumusunod na ospital ay ilan lamang sa 16 na hospitals na mayroong AHS masking directives. Ito ay ang Royal Alexandra Hospital, ang University of Alberta Hospital, ang Alberta Hospital in Edmonton, ang Red Deer Regional Hospital Center at ang Devon General Hospital. Noel? O yun, Imelda, may iba lang ako, no? Napansin ko lang dun sa background mo, medyo maraming snow. Ito bang pagbagsak ng snow ngayong October, normal ba ito dito sa Alberta? Noel, itong kasi nasa pa lang tayo, no? Nasa season ng taglagas. Sana hindi pa ito, hindi ito normal na nagkaroon na tayo ng snow. Ito ay nag-umpisa noong isang araw, Noel. Ayun, oo nga, medyo maaga, no? Bagamat dyan sa inyo, makapal, sa amin kasi dito, konti na lang ang natitira, eh. At medyo gumanda na yung temperature ngayon, nasa -9 na lang, compared kanina na -15. Pero ingat kayo dyan, ha, Imelda. At maraming salamat sa iyong update, Imelda Andrada mula sa Calgary, Canada. Natapos na kahapon, October 25, ang multi-year program ng renewal and upgrading ng 6 core system ng ilan sa MRT lines sa Singapore. Ito ang umatikabang balita ni Che Remigio. Sleepers, third-rail signaling system, lock circuits, power supply at train fleet. Yan ang 6 core systems ng North-South at East-West MRT lines na nakumpleto ng buo matapos ang 11 taon. Pinasimula noong 2012 ang rail network improvement na ito na patuloy ang naging comprehensive renewal and upgrading works sa pagdaan ng panahon. Ayon sa Singapore Land Transport Authority o LTA, simula taong 2018, mahigit 1,100 ng track circuits ang napalitan. Nakatulong rin anya ito sa mga operators para sa response efforts at train recovery. Bukod pa rito, ayon sa LTA, ang power supply renewal rin na nagkaroon ng enhanced features ay nakatulong para sa real-time monitoring for fault detection and prediction. Anya, ginagamitan nito ng mga fiber optic cables at power cables na may haba na halos 6 na beses ng Singapore coastline. Sa kasalukuyan, tinatayang halos 3.4 milyong tao ang sumasakay sa Singapore MRT araw-araw at inaasahan pa ang mas maraming improvements at karagdagang MRT station sa bansa sa mga susunod na taon. Tracy Advincula, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Inanunsyo ng New York Governor ang pinakamalaking investment ng New York sa renewable energy. Isa itong historic clean energy investment sa buong Estados Unidos. Ito ang maatikabong balita ni Daryl Angeles. The state of New York is announcing the largest investment in clean energy in U.S. history right here, right now. Milyong-milyong mga tahanan ang inaasahang aabutin ng clean energy investment ng New York, USA sa taong 2030. Ito ay kabilang sa offshore wind at land-based projects na aabot sa 6.4 gigawatts ng renewable energy. Masasapatan din ito ang 12% ng pangangailangan ng electricity ng estado. 3 offshore wind projects and 22 renewable projects that will generate enough power to power 2.6 million homes. Our green energy future is now the green energy present. We're not waiting any longer. This is an historic investment to demonstrate our full commitment to renewables and this particular energy. This Inaasahan ni Governor Hochul na gagawa ito ng nasa 8,300 trabaho sa estado. Mag-uudyok din ito ng $20 billion sa economic development investments sa New York, kabilang na ang committed investments para sa disadvantaged communities. Kaugnay ang announcement na ito sa layunin ng estado na gawing 70% ang renewable sources ng kuryente nito sa taong 2030 at gawing 9 gigawatts ang offshore wind sa taong 2035. Ito ang kanilang plano para makasunod sa zero-emission grid na ayon sa Climate Leadership and Community Protection Act. Matapos ang mga planong ito, magkakaroon ng New York ng sapat na operating, contracted at under development na renewable energy projects para maisupply ang 79% na pangangailangan nito sa 2030. Daryl Angeles, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Inilabas ng iba't ibang Japanese automakers ang kanilang bagong electric vehicles kamakailan sa isang auto show sa Tokyo. Kabilang dito ang Toyota, Mazda at Honda. Ito ang umatikabang balita ni James Bontuyan. Inilabas ng ilang Japanese automakers ang kanilang bagong electric vehicles or EVs sa Japan Mobility Show sa Tokyo. Ang event na ito ay magaganap mula sa ika-26 ng Oktubre hanggang sa ika-5 ng Nobyembre sa taong ito. Kabilang sa event na ito ang Toyota. Nilinaw ng executive in charge ng electric vehicles ng kumpanya na si Takeru Kato ang commitment ng kumpanya sa EVs. Kilala ang Toyota sa tagumpay nito sa hybrid vehicles gaya ng Prius. Ngunit aminado sila na nauhuli sila sa development ng fully electric vehicles. Ipinakita ng kumpanya ang Lexus concept na powered ng lithium-ion batteries at nakatakdang lumabas sa merkado sa 2026. Nagpakita naman ang Mazda ng kanilang sports car concept na isang plug-in electric vehicle na may signature nilang rotary engine. Hindi rin pauhuli ang Honda na ipinresenta ang kanilang Prelude Sports Car Electric Vehicle Concept. Sa kabila ng ganito mga auto shows, wala pa sa 5% sa mga sasakyan sa Japan ang bilang ng EVs. Halos 10% sa mga sasakyan sa Estados Unidos ang EVs, kung saan mas maraming electric vehicles gaya ng Tesla. Kaya patuloy ang Japanese car makers sa paghabol sa mga kumpanya gaya ng Tesla sa paglunsad ng electric vehicles. James Bontuyan, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Ayun, at eto na ang hindi natin makakalimutan ng pinakaabangan ng marami. Noel, pwede bang bumati? Pwedeng pwede! Narito ang pagbati ng ating kababayan. Hello po, mga kapatid. Binabati ko po ang lokal ng Tacorong, lokal po ng Kulaman, si Brad Cherico Enson po, si Sis Ilan de Lacerna, ang mga kabataan po sa Tacorong, sila Brad Field po, si Sis Kies, sila Sis Ana May. And binabati ko rin po yung sa Kulaman po, si mga kapatid ko po dyan, sila Mama ko at Papa ko, Binas pa rin po. Yay! Hello po. Yay! Ayun, ako naman, Bert. Gusto kong i-shout out si Tita Cristina and Tito Daniel Carpezo. At ganoon din kay Daniel and Kay Carpezo. Ayan, sa inyong pamilya. Hello po, it's really nice to meet you po in person. At salamat sa inyong, pag-alaala din sa ating dinner kagabi. At ganoon din po kay Kenneth and Brad Dionisio Cornista dyan sa Lloydminster, kay Reggie Avila, kay Danny and Rosa Cruz. Hello din kay Madeleine Abong Garcia, kay Ding and Sis Evelyn Velasco, kay Aileen and Jess Torres, kay Grazil Lumabong, sa aking mahal na asawang si Erwina, at kay Juan and Juan, kay Tita Eden and Ate Wilma. Hello po sa inyo at kay Melody, sa aking pinsan dyan sa Alberta. At hello din sa lahat po ng ating mga taga-subaybay araw-araw, sa lahat po ng programa natin sa UNTV. Bert! Ayun, binabati ko si Brad Resty Reyes, happy Sabbath anniversary, at ganoon din kay Sis Let, at happy birthday kay Sis Baby Reyes din. Ano? At siyempre, binabati ko yung ating mga barkada naman dito sa UAE, Tansenko family, Brad Bot, Sis Let, Sis Bell, Sis Levy, Brad Albi, at dyan sa, sa Al-Aim, Sis Nance and Villa Tenants, Brad Jake and family, Sis Jaisel, Brad Clark, Sis Pearl, at Bautista Kokol. At siyempre, si Apong Mading at si Darang Aida, dyan sa Magalang, Pampanga, at ganoon din sa Kalipogi, si Mr. Adelardo and Mrs. Supina Cañada, ganoon din, kay Brad Jeff Nabayra, at kay Inod, kay Adrian, at sa inyong lahat dyan sa Kalipogi. At sa Group 4 naman, binabati ko si Sis Ern, Sis Divine, Sis Weng, Sis Cheng, Sis Mai, Sis Mags, at ganoon din kay Sis Eda, Sis Jo, Sis Tessie, Brad Ped, Brad Barlito and friends, at siyempre kay Sis Tess, aking mahal na asawa, At sa aking mga anak, Nico, Eileen, Sunshine, Andrew. Ayun, Noel. Ayun, no, talaga pag binabati mga taga-Kalye Pogi, ayan ha, shoutout sa inyo mga taga-Kalye Pogi. At puntahan na natin din ang ating kasama sa Pilipinas. Ano, nandiyan na si Amigo Sherwin. Hello sa iyo, Amigo. Good morning, good morning. Kamusta ba dyan? Ano ang ating mga aabangang umahataw na mga balita ninyo? Ayun, good morning, Noel. At Bert, narinig ko kanina, Noel, nagsimula na mag-snow dyan sa lugar nyo sa Canada, tama ba? Oo nga, particular sa dito sa Alberta, sa west side dito ng Canada. At ito nga kasi first year ko dito, amigo, first winter, ano? I mean, medyo konti ano dito sa lugar namin. Ayan, nakikita niyo yung puti na yan sa background. Medyo konti na lang ang natira. Pero doon kanina sa lugar ni Imelda, which is 3 hours away drive lang din dito sa lugar namin. Makapal, amigo, at hindi agad natunaw. Taliwas doon sa sinasabi nila sa akin na doon daw sa lugar nila mabilis matunaw at dito sa amin ay hindi, so parang nabaliktad. Pero malamig ngayon, amigo, negative 9 degrees Celsius ngayon dito sa amin sa kasalukuyan, pero kanina umaga negative 15, kaya kung mapansin mo umuusok yung aking bibig. Ayan. Oo, dito naman sa atin eh mainit, mainit na kampanya at may mga naiulat na naman tayo o abang balita. May mga may mga nasasawi na mga barangay official, yung mga kumakandidato nga para dito nga sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan election sa darating na Lunes. Ayan, kaya kabilang yan sa mga headline natin para sa Hataw Balita Pilipinas ngayong araw. Si Bert, kamusta naman dyan sa lugar mo? Ayun, no, nakakalungkot naman yung balita mo na yun, no, na sa halalan may mga namamatay. Pero dito, palamig na rin tayo, Amigo Sherry, ano, dahil ngayon ay 29 degrees Celsius. Hindi katulad ng nakaraan na talagang humuhugis ang aking pawis. Tapunta na tayo sa winter season. Kaya naman yung mga different tourist attraction dito ay sinisimula ng gawin, ano, lalo na yung yan, Global Village, yung Miracle Garden. Isa yan sa pinupuntahan ng mga ating mga turista sa mula sa iba't ibang panig ng mundo. Yung Global Village, na may kwento ko lang, parang ano ito eh, parang Nayong Pilipino noon na kapag nagpunta ka sa Nayong Pilipino, eh, makikita mo na yung, ano, yung different attractions sa Pilipinas, tulad ng Chocolate Hills, Mayon Volcano. Dito naman, global. Pag nagpunta ka sa Global Village dito, meron diyang miniature na Eiffel Tower, meron Pyramid of Egypt, etc. Yun ang isang malaking lugar ito na dinadayo din ng mga tao. Ayun, Amigo Sherwin. Ayun. So, yan ang isa sa mga balita nga natin ngayon. Isa pa, siyempre, yung nangyari nga ng insidente uli na panibago dito nga sa West Philippine Sea sa paghahatid ng panibagong supply ng tropa ng ating bansa, no, doon nga sa Ayungin Shoal. So, yung mga nangyari kasi niyan, tuloy-tuloy yung pagkundina, protesta ng ating mga kababayan, Noel. Ayun, amigo, at marami pala tayong mga aabangan ano, ng mga humahataw na mga balita ninyo dyan sa Pilipinas. At mag-aabang kami, ano, amigo. Maraming salamat, Sherwin, sa ating mga correspondents mula sa iba't ibang panig ng mundo. Mga kasambahay, kung meron kayong hindi napanood na balita o nais niyong muling tunghayan ang UNTV News Worldwide, maaari niyo po itong balikan sa aming mga official social media account. I-like at i-follow lamang ang UNTV News and Rescue Facebook account at i-click ang subscribe button sa UNTV News and Rescue YouTube channel. Mapapanood nyo rin po rito ang iba pang news programs ng UNTV, pati na ang iba pang video ng nag-iisang public service channel. Kaya tara na, subscribe, like, and share. At narito naman po ang mga salita ng Diyos na maaari nating baunin sa pagpapatuloy ng araw na ito. Nasusulat sa Book of Matthew, chapter 24, verse 35. Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Amen. Salamat sa mga salita ng Diyos na siya nating gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. At sa ating mga kasambahay, lagi po nating lalakipan ng panalangin ang ating bawat paggawa. At yan po ang mga umatikabong balita sa iba't ibang panig ng mundo ngayong umaga ng Huwebes, October 26, 2023. Susunod na ang programang Hataw Balita Pilipinas sa UNTV at sa UNTV Radyo La Verdad 1350. Mula rito sa Dubai, United Arab Emirates, ako si Bert Cerudo. Sa ngala ng lahat ng bumubuo ng UNTV News and Rescue at ng UNTV Radyo La Verdad 1350. Mula naman sa Edmonton, Alberta, Canada, ako po si Noel Poliarko. Dito sa UNTV at sa UNTV Radyo La Verdad 1350. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Milyong salamat po sa Diyos.